sa India pumailalim sa isang kotse. Nabuhay pa kaya ang babae mula sa insidente? Naku, ang lagay po ng biktima ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Tax reform para sa financial security ng mga Pilipino, epektibo na ngayon. Maria Teresa Lazaro nanumpa bilang bagong kalihim ng Department of Foreign Affairs. Taiwan magsasagawa ng Chinese invasion simulation drill. Thai Prime Minister Paetongtarn sinawat sinuspindi ng korte. At Europa dumaranas ng matinding heat wave. Epektibo na po ang bagong reforma sa buwis na layong palakasin ang financial security ng mga Pilipino. Ngayong Martes, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial bell ringing sa Philippine Stock Exchange para bigyang bisa ang Republic Act No. 12214 o ang Capital Markets Efficiency Promotion Act. Sa ilalim ng bagong batas, ibinabasa 0.01% ang buwis para sa stock investment mula sa dating 0.06%. Mula rito, inaasahang magdadala ito ng maraming economic opportunities sa mga negosyanteng Pilipino. Para masikayatin pa ang mga nagdanais na mag-invest, tinanggal na rin ang documentary stamp tax sa mutual at unit investment funds para mabawasan ang bayarin ng mga ito. Inaasahan naman ng gobyerno na nasa bilyong piso ang maaaring ma-generate na revenue mula sa bagong tax reform pagdating ng taong 2030. Para mas maging epektibo ang batas, inatasan ni Pangulong Marcos Jr. ang SEC o SEC na streamline ang proseso at alisin ang bureaucratic bottlenecks at bawasan ang transaksyon o transaction costs na nasa kontrol nito. From now until the year 2030, CIMEPA is projected to generate over 25 billion pesos in net revenue, a substantial sum that can help fund the building of roads, bridges, hospitals, schools, other social safety net programs as well. But beyond revenue, CIMEPA reinforces confidence. It shows that our financial system is becoming more equitable and structured for long-term stability. Nanumpa naman bilang bagong kalihim ng Department of Foreign Affairs o DFA si Maria Teresa Lazaro kapalit ni Secretary Enrique Manalo. Itinilaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Manalo bilang permanent representative to the United Nations na nakabase sa New York. Pinangasiwaan ni Pangulong Marcos ang panunumpa ni Lazaro sa Malacanang kung saan iginawad din sa kanya ang Order of Sikatuna o Datu bilang pagkilala sa mahalagang papel niya sa pagsusulong ng interes ng bansa sa itinuturing na critical foreign policies. Kabilang narito ang papel ni Lazaro sa pakikipagnegosasyon sa landmark agreement sa China para sa provisional arrangement para sa paghahatid ng supplies sa mga puwersa ng bansa sa Yungin Shoal o Second Thomas Shoal para maiwasan na ang mga nakaraang komprontasyon. Si Lazaro rin ang ikalawang female career diplomat na itinilaga bilang pinuno ng kagawaran. Bukod po yan kay Delia Domingo Albert noong taong 2003. Ibinabana ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Alert Level 2 ang status sa Israel dahil sa paghupa ng sigalot sa bansa. Ibig sabihin, nasa restriction phase mula sa voluntary repatriation ang sitwasyon ngayon sa Israel kasunod ng ceasefire nito sa Iran. Maaari na ring bumalik ang mga Filipino workers na nagbakasyon sa Pilipinas at may valid overseas employment certificates at re-entry visas. Sa kabila nito, hindi pa rin pinapayagan ng non-essential travel papuntang Israel tulad ng mga biyahe ng turista at newly hired workers. Sa datos ng gobyerno, sa mahigit 2 milyong
Filipino migrants sa Middle East, nasa 30,000 ang nasa Israel. Umaasa naman ng DFA na magiging daan patungo sa kapayapaan sa gitnang silangan ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran. Itinuring naman na badge of honor ni former Senator Francis Tolentino ang pagban sa kanya ng China. Sinabi ng Chinese Foreign Ministry, may mga anti-China politicians umano sa Pilipinas ang naninira sa interes ng Beijing at sa relasyon nito sa Pilipinas. 外交部网站已经公布了有关实施制裁的决定，也说明了具体的情况，你可以查阅。我没有更多需要补充的信息。我想强调的是，损害中国的利益必然要付出代价。 Welta naman ni Tolentino, walang dayuhang makapangyarihan ang makakapagpatahimik o makapagpigil sa kanyang paninindigan na ipaglaban ang soberanya ng Pilipinas. Sa bisa po ng Chinese sanctions, hindi papayagan ng Chinese authorities ang pagpasok ng dating senador sa mainland China, Hong Kong at Macau. Siniguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi bababa ang buying price ng palay sa mga magsasaka. Sa patuloy na programang 20 pesos kada kilo rice program ng National Food Authority, mananatiling top priority ng gobyerno ang kita ng mga magsasaka. Sinabi rin ng Pangulo na mas palalawakin pa ang suporta ng pamahalaan sa farming inputs ng bansa. Sasagutin naman ng Department of Agriculture ang pagbili ng supply ng pataba at pesticides para masuportahan ang mababang production cost. Ang pangakong programa ay bukas para sa vulnerable sector katulad ng low-income families, senior citizens, solo parents at persons with disabilities. Ikinukonsidera naman ng Pilipinas na bumili ng AWACS o Airborne Warning and Control Systems para paigtingin ang depensa ng Pilipinas laban sa potential security threats. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., kailangan ng Pilipinas ng kumpletong force package kasama rito ang radar systems, tankers at sapat na bala at hindi lamang mga jets. Anya, handa na siyang magdesisyon sa multi-role fighters, subalit ang pagkukunan ng pondo ang nagsisilbing hamon sa kanyang departamento. Dagdag pa po ng kalihim, hindi pwedeng stand-alone ang kagamitan at kung bibili ng jet, kailangan may kasamang suporta para gumana ng maayos. Sa ngayong plano ng pamahalaan na utangin ang mga ito at bayaran na lamang kada taon habang gagamitin ang budget ng ahensya para ipangtustos sa maintenance at operasyon. Good news sa mga kumukonsumo ng cooking gas dahil epektibo na ngayong unang araw ng Hulyo ang bawas presyo sa liquefied petroleum gas o LPG. Ayon sa mga LPG providers, nasa piso kada kilo ang rollback. Ibig sabihin, nasa 11 pesos ang tapyas presyo sa kada cylinder ng cooking gas na may bigat na 11 kilograms. Magugunit ang noong nakaraang buwan ng Hunyo ay nagpatupad rin ng bawas presyo ang LPG companies sa kanilang produkto. Suportado naman ng Malacanang ang mga panawagan sa Kongreso na buksan ang mga pagpupulong ng Bicameral Conference Committee para sa pambansang budget sa susunod na taon. Una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang mambabatas na dapat bukas sa publiko ang bicameral deliberations. Layo ng nasabing hakbang na itaguyod ang transparency at accountability sa mga prosesong ginagawa ng gobyerno. Madalas sarado po sa publiko ang nasabing pagpupulong. Sa Bicameral Conference Committee pa naman, pinag-uusapan na ang mga hindi tugmang probisyon ng panukalang batas at dito rin inaayos ang mga panukalang batas para maging magkapareho ang bersyon na ipinasa ng dalawang kapulungan. The independence of the Congress, pero kapag ka po ang pinag-usapan ay pagsasapubliko ng anumang transaksyon patungkol sa gobyerno, mas maganda po talaga na maging transparent ang bawat galaw ng taong bayan. Thank you, Yusuf. Nang tanungin naman si Palace Press Office Undersecretary Claire Castro kung ano ang inaasahan ng gobyerno sakaling isumite sa Kongreso ang National Expenditure Program para sa 2025. Sagot po ni Castro, umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na para ito sa ikabubuti ng taong bayan at ng bansa. Ang Pangulo, sabi nga po natin kung ano ang makakabuti sa mamamayan at para sa bansa. So ngayon po, patungkol po sa PhilHealth Funds, ito po ay isinumiti pa lang, so pag-aaralan po ito. Tandaan po natin, muli, ang gusto po ng Pangulo ay mapaganda ang
ang buhay ng bawat Pilipino maging mas magaan at mabigyan ng magandang serbisyong medikal at pangkalusugan. One quick follow-up. Susunod, Taiwan magsasagawa ng invasion simulation drill. Israel, pinalakas ang pambobomba sa Gaza. At White House hihigpitan ang seguridad. Mga balita pong yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Naghahanda ng Taiwan para sa kanilang taunang hanggang drills. 若是中共在我们演习期间会有挑衅的行为，那我们一样会按照经常战备时期突发状况处置规定，还有战备规定，会长时24小时都会有战备兵力在轮值所以第一时间都会以战备兵力来做应处，包含载空机或是侦巡舰以及地面的战备部队来快速的执行立刻应处。那位还是其他。 Ang taunang military drill ay naglalayong sanayin ng mga Taiwanese tungo sa panahong planong sakupin ng Chinese Communist Party ang kanilang bansa. Nais din ng Taiwanese Ministry of Defense na palakasin ang combat readiness ng kanilang sandatahang lakas sa harap ng banta ng China ukol sa unification. Ang annual hanggang drills na nakatakdang magsimula sa July 9 ay isang 10-day exercise kung saan imomobilisa ng Taiwanese National Ministry of Defense ang halos 22,000 military reservists kasama ang kanilang military wing sa iba't ibang ensayo at sitwasyon. 那若是威胁提升，我们发现中共有针对性的军演包含实弹操演或是1月24海里，那我们会下达立即备案操演国军会视威胁的程度，以现有的兵力即刻转入备战的状态来对应威胁的提高。以上说明。 Kasabay ng military drill ay magsasagawa ang Taiwanese government ng civil defense at evacuation drills, kasama na rin ang missile alerts at evacuation drills nga. Dahil dito, kinakailangan o kakailanganing pansamantalang isara ang mga negosyo at patigilin ang pagdaloy ng trapiko sa kabisera ng Taiwan na Taipei. 其实这也是一个战略沟通我告诉我们群众，除了宣扬我们的国军的能力 跟决心之外，也是告诉对岸，我们有信心保卫我们的国家。我们的各项战力都是靠由这次演习来嚇阻中共来清洗他的战端。
Suspendido na po si Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra dahil sa pending ethics probe matapos mailabas sa media ang audio ng tawag nito kay former Cambodian Prime Minister Hun Sen sa social media. การมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแม่ทัพภาค 2ก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามเพลย์ดาวให้มันรู้สึกไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ประโยคต่อๆไปมันคือว่าแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นำของประเทศนะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ Pinalala ng isyu ang kasalukuyang relasyon ng Cambodia at Thailand dahil sa pinag-aagawang Chongbuk region matapos masawi ang isang Cambodian soldier nang magkabarilan ang dalawang panig sa nasabing teritoryo. Sa kasalukuyan po, naglatag ng restriksyon ang Thailand sa kanilang mga residente at mga turistang nagbabalak tumawid papuntang Cambodia sa pamamagitan ng pagdaan sa borders. Bilang ganti ay itinigil na rin ng Cambodia ang pagtanggap ng mga produktong inaangkat mula sa Thailand. Dagdag pa ni Shinawatra, ititigil na niya muna ang pakikipag-usap sa gobyerno ng Cambodia dahil sa isyu ng tiwala. Binalaan ni US President Donald Trump ng bagong taripa ang Japan dahil sa hindi nila pagtanggap ng mga rice imports mula sa Estados Unidos. Hey, thanks, Caroline. On trade, we have this looming July 9th deadline coming up. We heard the Treasury Secretary say that he expects to wrap up these trade deals by Labor Day, but when President Trump was asked yesterday about any extensions by July 9th, he said, I think that would be necessary. So is the President ruling out any extensions on trade for any nations, even if they're negotiating in good faith? Well, you heard from him directly. He said he did not think that it would be necessary. He is going to set the rates for many of these countries if they don't come to the table to negotiate in good faith. And he is meeting with his trade team this week to do that. Sinabi ni Trump na malaki ang respeto nito sa Tokyo sa kanilang pagtangkilik ng sariling palay. Ngunit hindi anya maintindihan kung bakit nagmamatigas ang Japan na mag-angkat ng bigas sa gitna ng kanilang rice shortage. Bumili ang Estados Unidos ng halos $298 million na halaga ng bigas mula sa Tokyo noong nakaraang taon. Iginiit naman ng Japan na layunin itong solusyonan ang kanilang kakulangan sa bigas nang hindi direktang naapektuhan ang kanilang mga magsasaka. 今後の協議にあたっても農業を犠牲にするようなことは考えておらず、守るべきものは守り、我が国にとって最大限のメリットを獲得するため、政府一丸となって最優先かつ全力で取り組んでまいります。 Magugunitang noong Abril ay nagpatupad si Trump ng karagdagang 10% na taripa sa lahat ng mga inaangkat na produkto sa halos lahat ng mga trading partners nito. Sinabi naman ng Japan na patuloy pa rin silang nakikipagdialogo sa Estados Unidos upang maresolba ang trade talks sa pagitan ng kanilang mga bansa. ご指摘のトランプ大統領の発信や、当局者の発言に関する報道は承知をしておりますが、こうした米国政府関係者の発言等の逐一にコメントすることは差し控えたいと思います。米国との協議の具体的な内容をつまびらかにすることは差し控えますが、我が国としては引き続き日米双方の利益となる合意の実現に向けて、真摯かつ誠実な協議を精力的に続けてまいります。 Ibinunyag ng Estados Unidos ang umano'y palihim na pagbuo ng China ng anti-access at area denial capabilities sa militar nito. Ayon kay U.S. Army Pacific Commanding General Ronald Clark, binubuo ito ng Chinese military para sa air and maritime domain ng naturang bansa. Ang anti-access capability ay isang kapabilidad kung saan pinipigilan ang isang military force na pumasok sa isang lugar, habang ang area denial capability ay nagbibigay limitasyon sa galaw ng isang military force sa loob ng isang pinasok na lugar. Giit ni Clark, bumubuo na ang China ng mga military technology, capability, and mga military procedures sa bilis na hindi pa nasasaksihan sa mga nakalipas na taon.
Ang tanging hindi na lamang nagagaya ng China anya ay ang multi-domain operations mula sa kalupaan. Tinutukoy ng general ang kakayahan ng US Army na makapag-operate ng sabayan mula sa kalupaan, kalawakan at cyberspace. Iginiit ng general na lalo pang tumindi ang agresyon ng China laban sa US at mga kaalyado nitong bansa, kung kaya't mahalagaan niyang lawakan din ng US ang mga serye na military exercises nito, lalo na sa Indo-Pacific region. Emosyonal na binigyan ng parangal ni North Korean leader Kim Jong-un ang mga nasawing sundalo ng Pyongyang. Kasama ni Kim ang kanyang kapatid na si Kim Yo-jong at Foreign Minister Choi Son-hui sa pagbibigay ng parangal. Hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang gobyerno ng North Korea, maging ang KCNA kung kailan naganap ang aktibidad. Pero ayon sa South Korea, posibleng nangyari ito noong panahon ng taglamig, batay na rin sa mga suot ni na Kim. Tinatansyang nasa 15,000 mga sundalo ang ipinadala ni Kim para sumabak sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ng Seoul na mahigit 600 sa mga sundalo ni Kim ang namatay sa nasabing giyera. Inatake ng hackers ang International Criminal Court o ICC sa The Hague, the Netherlands. Kinumpirma ng ICC na bago, sopistikado at may target ang naturang cyber attack. Napigilan naman daw agad ng ICC ang mga hackers. May mga hakbang na rin anilang nagawa ang korte para isaayos ang anumang epekto ng hacking incident. Patuloy anilang nagsasagawa ng investigasyon ng mga otoridad kaugnay ng insidente. Samantala, hindi na idinetay ng ICC kung may nakompromiso mga datos sa nangyari. Inireklamo ng direktor ng Officers Union for International Security ang International Criminal Court o ICC. Ayon kay Alexander Ivanov, ginagamit umano ng ilang bansa sa Europa ang ICC para sa sarili nitong interes. Naniniwala si Ivanov na ang mga taong nagsimula ng panawagan sa ICC na imbestigahan ang mga umano'y paglabag sa Sahel ay konektado sa mga separatists sa Northern Mali. Mahilig niyang gumamit ang ICC ng mga media source na biased at questionable ethics sa pamamahayag ng mga balita. Binigyan din ni Ivanov na inaprubahan ng buong African Union ang pagkalas nito sa ICC dahil sa pagiging biased umano ng korte sa Africa. Balak naman ngayon ng Israel na magdagdag ng mga sundalong itatalaga sa Gaza. Sinabi ni Military Chief of Staff Eyal Zamir na mayroon ng 5 sundalo ang nakatalaga sa military division sa Gaza. Kinumpirma rin ng Israeli Army na pinagbabaril nila ang mga Palestine civilians na nasa distribution center sa Gaza. Sa ngayon po, aabot na sa 600 na Palestino ang nasawi matapos na sila ay pagbabarilin habang nakapila sa mga distribution centers. Una nang inalmahan ng United Nations ang nasabing pamamaril ng Israel sa mga nakapilang kumukuha lamang ng kanilang mga pagkain. Kinumpirma ng Israeli Army ang mahigit 140 mga pag-atake sa Gaza sa nagdaang 24 oras na minamarkahan nila bilang terror targets. Sa mga naunang report, umabot na sa 39 katao ang patay matapos ang pag-atake ng Israel sa isang seaside internet cafe. Pinalawak ng Division 36 ng Israeli Army ang mga inokupang lugar upang mapatay ang militanteng grupo pati na rin ang mga pinagtataguan nito. Kinumpirma rin nila ang pag-atake sa ilang terrorist targets gamit ang kanilang naval forces sa southern Gaza Strip. Umatake rin ang Israeli forces sa isang residential area sa Zaytun na nagresulta sa unspecified number ng casualties. Damay rin sa paglobo ng mga nasawi ang 16 na aid seekers ayon sa report ng isang ospital sa Gaza. Ayon sa Health Ministry ng Gaza, umabot na sa 56 o 56,531 ang namatay sa mga pag-atake ng Israel. Ayon naman sa isang senior Hamas official, determinado silang makamit ang ceasefire upang matulungan ang kanilang mga kababayan at inakusahan din nila ang Israel na nagsasabotahe ng negosasyon. Samantala, nanindigan po ang Israel na hindi ito titigil sa pag-atake sa Gaza hanggat hindi pinakakawala ng Hamas ang 50 bihag nito. Narito po ang report ni Cherry Recolizado. Noong Lunes,
Sinabi ni Israeli UN Ambassador Danny Danon na hindi matatapos ang gera sa Gaza hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang 50 Israeli hostages nito. Good morning. As you all know, we still have 50 hostages in Gaza, and this war will not end when the hostages are still there. So hopefully we're going to have news about the negotiations. But I will stress to the Council today our commitment to bring them home back, all of them. Inakusahan ni Danon ang ilang mga opisyal ng UN ng pagharang sa pag-deliver ng tulong ng isang private Israeli-backed charity. For weeks now, the Gaza Humanitarian Foundation has been feeding the people of Gaza. Over 46 million meals have been delivered directly to Palestinian families. Over 2 million meals are distributed in a single day, safely, efficiently, and without looting from Hamas. However, instead of supporting this effort, the UN has tried to sabotage it. It has ignored the GHF's offers for coordination. It has refused to condemn the brutal kidnapping and murder of GHF workers by Hamas. Even it has threatened NGOs working with the GHF and assisting civilians in Gaza. Samantala, nagmungkahi ang US ng isang 60-day ceasefire at ang pagpapakawala sa kalahati ng mga bihag kapalit ng mga Palestinian prisoners at labi ng iba pang Palestinians. Ayon sa US, dapat pakawalan ng Hamas ang natitira pang hostages bilang bahagi ng isang kasunduan na titiyak sa pagtatapos ng labanan. Cherry Recolisado para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hinihiling ng Iran sa United Nations na panagutin nito ang mga bansang Estados Unidos at Israel. Kaugnay ito sa umunoy agresyon na ginawa ng US at Israel laban sa Tehran. Narito ang report ni Yolanda Aspiras. Noong linggo, hiningi ni Iranian Foreign Minister Saeed Abbas Araghchi sa United Nations Security Council na tukuyin nito ang Israel at Estados Unidos na mga manlulusob laban sa Iran. Sa isang liham para kina UN Secretary General Antonio Guterres at UNSC President Caroline Rodriguez Birket, hinimok ni Araghchi ang konseho na tuparin ang responsibilidad na panatilihin ang kapayapaan at seguridad pang-internasyonal. Ito ay ayon sa IRNA News Agency. Inakusahan ni Araghchi ang Israel ng tahasang pananarget sa mga gusaling pang-residensya, mga sibilyan at mga infrastrukturang pansibilyan. Inilarawan nito ang mga pag-atake na paglabag sa UN Charter at sa batas internasyonal. Dagdag nito, tinarget din anya ng Israel at US ang Iranian nuclear facilities na protektado ng International Atomic Energy Agency. Dahil dito, sinabi ni Araghchi na ito rin ay pagsalangsang sa UN Charter, sa Non-Proliferation Treaty, at sa IAEA Instruments and Resolutions. Binigyang diin ni Araghchi na dapat papanagutin ng konseho ang mga agresor at umaksyon nito upang hindi na maulit ang anyay ganitong mga krimen. Ayon naman sa Iranian Ministry of Justice, dahil sa pag-atake ng Israel sa bilangguan ng Evin sa Tehran noong 23 ng Hunyo, 71 katao ang namatay. Kabilang dito ang staff ng kulungan, mga bilanggo at pamilya ng mga ito, kasama ng iba pang residente sa palibot. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinubukan namang ipasa ng US State Republicans ang malawakang tax cut and spending bill ni Pangulong Donald Trump. Ito po ay sa kabila ng pagkakawatak-watak ng partido patungkol sa $3.3 trillion na pambansang utang ng Estados Unidos. Narito pong report ni Anjo Milano. Nakahanda sa isang marathon ang US Senate Republicans kung saan maaaring mag-alok ng walang limit na bilang ng boto ang minority na Democrats. Ito ay bahagi ng arcane process na ginagamit ng Republicans upang i-bypass
ang mga tuntunin ng Senado na kadalasan ay kailangan ng 60 sa 100 miyembro ng Kamara upang magkasundo sa isang lehislasyon. Noong linggo, inirelease ng Non-Partisan Congressional Budget Office ang assessment nito sa epekto ng bill sa $36.2 trillion na utang ng bansa. Sinasabing magdaragdag ito ng $800 bilyong sa bersyon noong isang buwan na ipinasa sa House of Representatives noong isang buwan. Today, Senate Republicans have to decide: choose the American people or bow down to Donald Trump and his coterie of billionaires. Because this bill, as we have said for months, steals people's health care, jacks up their electricity bill, takes away their jobs, all to pay for tax breaks for billionaires. Subalit maraming Republicans ang kontra dito at nakikipagtalo na hindi magdaragdag sa utang ng bansa ang kasalukuyang mga tuntunin. So, Mr. President, it's time to vote, and Democrats will get a chance. They'll offer all their amendments, and they'll attack this thing as cutting taxes for billionaires. What we are doing here is extending tax relief for the American people, keeping their rates low, making sure they don't have their child tax credit cut in half, their standard deduction cut in half, including new provisions that provide more relief for working Americans, which is what President Trump campaigned on. No tax on tips, no tax on overtime, lower taxes for seniors, for Social Security recipients. These are all targeted at working Americans, working families. That is first and foremost about what this is about. Andrew Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagprotesta ang Miccosukee tribe kasamang mga environmental activists laban sa bagong itatayong migrant detention site sa Florida Everglades kung saan binansagan nila itong alligator Alcatraz. Naritong report ni Rosel Feria. Isinagawa ang demonstrasyon sa Dade Collier Training Airport. Dito itinatayo ang mga tolda at pansamantalang pabahay para sa pasilidad na bubuksan sa 1 ng Hulyo. Para sa mga tutol dito, banta ang pasilidad sa maselang ecosystem ng Everglades. Ayon rin sa mga demonstrador, inaprubahan ang tinatawag nilang alligator Alcatraz nang walang maayos na pagsisiyasat. The Everglades in itself is just a very sacred area, and the habitat here needs to be preserved and taken care of. And then we have the natives here that are on this land that protect this land and take care of this land. So there's that factor in itself. And then obviously what they're trying to do here with alligator Alcatraz is horrendous and just really not acceptable. Buong araw noong Sabado, labas-masok ang construction trucks at malalaking semi-trailers sa lugar habang tangan ng mga nagpoprotesta ang kani-kanilang karatula at isinisigaw ang kanilang mga hinaing. Ayon sa mga miyembro ng Miccosukee tribe, nilalabag ng proyekto ang kanilang karapatan sa lupa at pinipinsala ang wildlife sa rehiyon. I guess it's our responsibility to keep that fight going. Everything about us is in the Everglades, from the wildlife, food source, medicinal uses, everything. Our lives depend on this Everglades. And, bringing this facility here is disrupting everything from A to Z. Nakaschedule na magbukas ang pasilidad ngayong linggo. Higit sa 1,000 kama ang inihahandang gagamitin dito. Nakaantabay rin ang Florida National Guard. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ikinukonsidera muli ni US President Donald Trump ang pambobomba sa Iran. If the intelligence reports conclude that Iran can enrich uranium to a level that concerns you, would you consider bombing the country again? Without question, absolutely. And have you had any Turned out to be unbelievable. Ito ang naging pahayag ng presidente matapos tanungin ukol sa gagawin ng Estados Unidos sa posibilidad na muling palaguin ng Iran ang kanilang uranium na ikababahala ng US.
Dagdag pa nito, sang-ayon ito na magsagawa ng inspections sa nuclear sites ng Iran sa unang binomba o naunang binomba ng Estados Unidos. Magugunita nagsimula ang giyera ng Israel at Iran base sa ulat ng International Atomic Energy Agency sa nakakaalarmang supply ng uranium na iniimbak ng Tehran upang palawigin ang kanilang nuclear program. So Iran wants to meet. As you know, their sites were obliterated. They're very evil nuclear sites. They were now has been proven. We had some fake news for a little while. Let me say that I've been saying for 25 years, even as a civilian, you cannot let them have a nuclear weapon. And that's what happened. It's been obliterated. It would be years before they could ever get going. And I really think it's probably the last thing. They have to recover from a hell of a tough war. Would you also be demanding that the IAEA have full rights to inspect in Iran? Or somebody, yeah, or somebody that we respect, including ourselves. Hindi naman naniniwala ang US President na itutuloy pa ng Iran ang kanilang nuclear program matapos ang ginawa nilang pagbomba. I'm putting out a little statement. I'm going to respond to the Ayatollah's statement yesterday that we won the war. Oh, God, we won the war. And I said, look, you're a man of great faith, a man who's highly respected in this country. You have to tell the truth. You got beat to hell. And Israel was beat up too. They were both beat up. And it was a great time to end it. It was quick. They got the hate out. There was a lot of hate, a lot of hate. It would be great if they didn't have that hate. But the last thing they're thinking about is nuclear weapons right now. I believe that, and again, time will tell, but I don't believe that they're going to go back into nuclear anytime soon. They spent over $1 trillion on nuclear and they never got it together. Sa kabila nito ay patuloy pa rin naninindigan ang Iran ukol sa panibagong parusa na ipapataw ng Estados Unidos sa kanilang bansa, kung saan ininda lamang ito ng Iranian Foreign Ministry, kung saan sinabi nilang sanay na sila sa pang-aasar at pang-uusig ng US. شما قبلا هم شاهد موارد مشابهی بودید که صبح یک بحثی مطرح میشه مبنی بر این که قرار هست فلان اقدام انجام بشه، بعد از ظهرش یک بسته جدید تحریمی علیه ایران اعمال میشه. لذا این نوسانات و این تغییرات مکرر در مواضع رو که در این 3-4 ماه به عنوان الگوی ثابت رفتاری آمریکا شاهدش بودیم به هیچ عنوان قابل اتکا و تکیه نیست. بیشتر باید اینها رو در چارچوب بازی‌های روانی و رسانه‌ای بهش نگاه کرد تا یک بیان جدی برای گفتگو یا حل مسئله. Nakatakdang makipagpulong si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kay US President Donald Trump sa White House. Layunin ng pagpupulong na isulong ang tigil putukan sa Gaza at ang pagpapalaya sa mga bihag na hawak pa ng militanteng grupong Hamas. Ayon kay Trump spokesperson Caroline Leavitt, nasa Washington na si Israeli Minister of Strategic Affairs Ron Dermer para sa mga konsultasyon ukol sa mga tatalakayin ng dalawang pinuno ng Estado. Tatalakayin din ng dalawang mga isyu sa Iran, Syria at iba pang tensyon sa kanilang rehiyon. Higit sa 60 ang nasawi sa panibagong opensiba ng Israel sa Gaza, kasunod ng panawagan ni Trump na itigil na ang 20-month war. Giit ng kampo ni Trump, prioridad niya ang pagbabalik ng mga bihag at ang paghanap ng agarang solusyon sa krisis sa Middle East. Sa Washington, D.C., mas pinahigpit pa ang seguridad sa loob at labas ng compound ng White House. Ito po ay dahil sa inaasahang mga protesta sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Estados Unidos sa July 4. Si Angela Guzman para sa report. Dito sa Washington, D.C., sa labas ng opisyal na tahanan ni Pangulong Donald Trump, inassemble ang patong-patong na bicycle fencing na pinatibay pa ng konkretong harang. Itinayo ito sa kahabaan ng 16th Street sa harap ng White House hanggang sa Lafayette Park na nasa dulo ng north side ng gusali. Samantala, nakapalibot naman ang mas mataas na bakod sa paligid ng property at nagsisilbing pananggalang sa buong lugar. Kabilang dito ang park and the Treasury Department.
Para sa mga turista na nais makita ang White House, kailangan nang pumasok sila sa isang lugar na may gated ng mga pinto. Hinigpitan ng seguridad sa paligid ng White House mula nang inatake ng puwersang US ang Iranian nuclear targets noong isang linggo. Samantala, isang protesta laban sa US military na dapat ay isasagawa nitong weekend ay kinansela. Kada 4 ng Hulyo, nagdaragdag ng mga hakbang na pansiguridad ang Washington DC dahil libu-libong mga turista ang sumasadya sa kabisera para magdiwang ng Araw ng Kalayaan ng Estados Unidos. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tumindi ang girianin ng US President Donald Trump at ng kanyang former ally na si Elon Musk. Ito ay kasunod ng mga kritisismo ni Musk sa bill ni Trump na magbabasura sa government subsidies na binibigay sa kanyang mga kumpanya. Tinitignan din ni Trump ang posibleng deport sa South African-born billionaire. I don't know. I think we'll have to take a look. We might have to put Doge on Elon. Dagdag pa ni Trump, siguradong mas dadami pa ang mawawala kay Musk. Elon can lose a lot more than that. Susunod sa Kazakhstan, driver biglang nagliyab. Matinding heat wave tumama sa Europa. At US at Canada balik sa trade talks. Iba pa ring mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. At magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Kritikal po ngayon ang isang driver sa Kazakhstan matapos magliyab ang kanyang katawan sa loob ng kanyang kotse. Batay sa report, kinargahan ng biktima ng gas ang kanyang kotse bago ito pumasok sa loob nito. Subalit nang sinubukan itong magsindi ng lighter para manigarilyo, ayun na. Hindi niya napansin na nalagyan pala ng gasolina ang kanyang damit. Dito na siya nagliyab at ito na nga ang kinasunog ng katawan ng biktima. Sa video, makikita na kumaripas ang takbong driver papalabas ng kanyang kotse para apulahin ang apoy sa kanyang katawan. Tumulong na rin ang ibang mga residenteng nakakita sa human torch na lagay ng biktima. Sa huli ay naapula rin ang apoy sa katawan ng biktima at isinugod kaagad ito sa intensive care unit.
Hindi naman nakaligtas ang isang babae sa India matapos pumailalim siya sa isang SUV. Sa video, makikita ang isang babaeng dala ang kanyang payong na tatawid sana ng Jadugar Road sa Rikki, Kotwali area nang biglang sumulpot ang isang puting sasakyan. Sa una, tumabi ang babae pero hindi niya akalain na mahahagip pa rin siya ng SUV. Dito na natumba ang biktima at nagulungan ang sasakyan. Agad namang tumigil ang sasakyan at nilabas ng driver ang babae, ngunit huli na ang lahat at namatay ito. Naglunsad naman ang investigasyon ng Rikki Police hinggil sa insidente. Sinintensyahan naman ng 8 taong pagkakakulong ang isang crypto scammer matapos tangayin nito ang higit $40 million gamit ang Empower Coin, Jet Coin at eCoin Plus. Kinilala ang suspect na si Dwayne Golden na convicted sa mga reklamong wire fraud and money laundering. Ayon sa Department of Justice, nag-operate ang scam noong April hanggat August 2017 kung saan ibinibida ni Golden at ng kanya mga kasama na sina Gregory Addison and Marquis Edgerton ang kanilang firm bilang international crypto tradings. Nangako naman sila na ibabalik ang kanilang investment ngunit hindi nangyari at sa halip ay pinambayad lamang sa mga naunang investors. Sa kanilang pagbagsak, sinubukan nilang sirain ang investigasyon ng Federal Trade Commission gamit ang mga peking impormasyon at pagsira ng mga ebidensya. Bukod sa pagkakakulong, pinatawad din si Golden na multang $2.4 million. Naghihintay naman ng sentensya ang dalawa pa nitong kasama sa panggagancho. Dalawang bumbero ang nasawi at isa pa ang nasaktan dahil sa pananambang ng isang gunman. Rumesponde lamang ang dalawang mga bumbero sa isang sunog sa Northern Idaho nang bigla silang pagbabarilin ng sospek. Matapos ang ilang oras, natagpuan ding patay ang sospek. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Raisa Mangilit. Ayon kay Kootenay County Sheriff Bob Norris, inatake ng sniper fire ang mga pulis at mga bombero habang rumeresponde ang mga ito sa isang insidente na sunog sa Canfield Mountain. Ang Canfield Mountain ay isang nature zone na kilala sa hikers malapit sa Coeur d'Alene na may layong 420 kilometers silangan ng Seattle. Ayon kay Norris, pinaniniwalaan nila ang suspect sa pamamaril ay siya ring nagsimula ng sunog. Anya, ito ay tahasang pang-aambush at sadyang walang pagkakataong makaligtas ang dalawang bomberong nasawi. Dagdag ni Norris, ang ikatlong bombero ay dumaan sa operasyon ang nayon ay stable na ang kondisyon. Nakipagpalitan ng putok ang mga otoridad sa suspect subalit hindi pa tiyak kung napatay ba ang suspect o nagpakamatay. Hindi pa rin natutunton ang motibo ng pamamaril. Higit sa 300 pulis mula sa lungsod, county at estado ang tumugon sa lugar ng pamamaril, kabilang ang dalawang helicopters na masakay na snipers. Ayon kay Norris, gumamit ang gunman ng isang high-powered sporting rifle upang sunod-sunod na barilin ang first responders. Sinasabing hindi agad nalaman ng mga bombero kung saan nanggaling ang putok. Nang matagpuan ang patay na suspect, nakita gumamit ito ng cellphone location information. Ayon kay Norris, tinanggap nila ang tawag na may sunod bandang 1:21 ng hapon at makalipas ang 40 minuto, inireport ng mga rumesponde na binabaril sila. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nahirapan naman ang mga bombero sa pag-apula ng wildfire sa Turkey at sa France. 50,000 katao rin ang inilikas dahil sa maaga at matinding heat wave sa Europe. Nag-issue na rin ng health alerts sa ilan ang mga bansa roon. Hindi rin nakaligtas ang The Netherlands na kadalasang may magandang panahon. Nag-issue na ang mga otoridad ng babala roon dahil sa napakatinding init. Narito po ang karagdagang mga detalye mula kay Myla Simbulan. Sa Europa, umaabot sa 5 hanggang 10 degrees Celsius ang temperatura higit sa karaniwan. Ayon kay meteorologist Christy McCabe, malawak na bahagi ng Europa ang natutusta ngayon sa init. We've seen extremely high temperatures and very dry conditions too across Spain, Portugal, France. Also parts of Hungary have also had extremely high temperatures and drought conditions as well. So it's not just affecting one area, it's quite a wide area of Europe struggling with these very high temperatures at the moment. Sa Turkey naman, nangangalit ang wildfire sa ikalawang araw na ikinalikas ang libo-libong katao mula sa kani-kanilang mga tahanan.
Nitong nakaraang mga taon, pininsala ng wildfires ang coastal regions ng Turkey dahil painit ang tag-init doon. Samantala, problema rin ng mga sunod sa timog kanlurang France kung saan umaabot na sa 40 degrees Celsius ang mga temperatura. Isang wildfire ang sumunog sa 400 ektarya at pumwersa sa paglikas ng isang campsite. Ayon kay Mathay, tila nasasanay na ang mga tao doon sa matinding mga temperatura. Unfortunately, it does seem quite likely that we will be seeing more of this in the future. We've had quite a few studies out earlier in the year. So, for example, we're in the UK, we're now 50-50 chance we'll see another 40-degree day within the next 12 years. We're going to be seeing more days above 40 degrees, certainly more days above even 34 or 35 degrees. And across Europe, of course, the temperatures are even higher. And it is more likely we'll see more days like that. Maraming paraan kung paanong nakaaapekto ang init sa kalusugan. Nababahala ang mga eksperto lalo na para sa mga may edad at sa mga sanggol. Gayon din para sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa labas at sa mga taong mahirap. Sa buong mundo na sa 480,000 na katao ang namamatay sa sobrang init taon-taon. Higit iyan sa pinagsamang pagkamatay dahil sa pagbaha, lindol at bagyo. Banta rin ang sobrang init sa infrastruktura, ekonomiya at sa sistemang pangkalusugan. Manasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nasabat ng Russian military and security forces ang ilang chemical weapons sa Donetsk People's Republic. Hinala ng mga otoridad pagmamay-ari ng Ukraine ang mga chemical weapons na may lamang chloropicrin. Mahigpit na ipinagbabawal ng International Chemical Weapons Convention ang chloropicrin dahil sa masamang epekto nito sa kalusugan. Napag-alaman din ng Russia na gagamit sana ng drone ng Ukraine para sa pag-deliver ng nasabing chemical weapon. Agad ipinagpatuloy ng Estados Unidos ang trade talks nito sa Canada. Ito ay matapos tanggalin ng Ottawa ang digital services tax nito laban sa US technology firms. Noong Biyernes, biglaang itinigil ni US President Donald Trump ang trade talks nito sa Canada dahil sa digital services tax na ipinapataw ng Ottawa sa mga kumpanya ng teknolohiya ng Estados Unidos. Tinawag pa nga ni Trump na tahasang pag-atake ito ng Canada. At noong linggo, binigyan din ito na magpapataw ang US ng bagong tariff rate sa mga produkto ng Canada sa lalong madaling panahon. Naging banta na naman ito na mabalik sa magulong relasyon ang dalawang bansa. Oh, absolutely. We spoke with the Prime Minister and the President at the G7 meeting. One of the things that the President asked for was that they would take the DST tax off. It's something that they've studied, now they've agreed to, and for sure that means that we can get back to the Okay, what about the... Sa isang panayam, kinumpirma ni White House Economic Advisor Kevin Hassett na balik na muli ang trade talks sa pagitan ng US at ng Canada. Prime Minister, and the Prime Minister called the President last night to let the President know that he would be dropping that tax, which is a big victory for our tech companies and our American workers here at home. Samantala, itinigil naman ng Canada ang plano nitong mangolekta ng bagong digital services tax sa US technology firms ilang oras bago ito sana magsimula noong Lunes. Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt, magandang balita ito para sa tech companies ng bansa. Ayon sa Canadian Finance Ministry, noong linggo, itutuloy ni Carney at Trump ang usapang kalakalan upang pumasok sa isang kasunduan sa 21 ng Hulyo. Sinabi ni US President Donald Trump na nakahanap na siya ng buyer ng TikTok. Hindi po nagbigay ng pangalan si Trump kung sino ang buyer, subalit isaan niya itong grupo ng napakayayamang tao. No big deal. We have a buyer for TikTok, by the way. I think I'll need probably China approval. I think President Xi will probably do it. Who's buying? I'll tell you in about 2 weeks. A big technology company there. Very, very wealthy people. It's a group of very wealthy people.
Binigyan ni Trump ng hanggang September 17 ang ByteDance na ibenta na nito ang assets ng TikTok sa Estados Unidos. Opisyal lang ipinagbawal ng gobyerno ng Iran ang paggamit ng Starlink ni Elon Musk. Ayon kay ICT Minister Asa Zaripur, hindi papayagan ng Iran ang mga banyagang NET na i-bypass ang mga legal na regulasyon sa pamamagitan ng paggamit ng internet. Illegal na rin, anya, ang pagbebenta o pagmamayari ng kagamitan ng Starlink sa Iran. Layo ng gobyerno ng Iran na protektahan ang communication infrastructure nito laban sa umano'y impluwensya ng mga banyaga. Binisita naman ng maraming turista ang isang life-size chocolate cow sa Chile na isang atraksyon ng bansa. Gawa ang malaking chocolate sculpture sa 550 kilograms ng pure chocolate na binuo naman ng master chocolatiers, professional sculptors, and local culinary art students. Ayon kay Chef Carlo von Mullenbrock, ang model sa kanilang obra maestra ay isang Angus cow. Sa huli ay pinagpira-piraso din ang chocolate at ibinahagi sa mga dumalo sa event. Esta vaca de chocolate más grande del mundo, darle una identidad y además fue en esta oportunidad un homenaje también a la ganadería de esta zona porque esto era una vaca Angus, que ya bueno ya no está, pero era. Entonces estamos muy contentos que eso también haya pasado, que se abrace el mundo de la leche, que se abrace el mundo de la carne, los chocolates para dar identidad a Osorno. Sarap ng chocolate, Nina. Hindi ako masyadong relate kasi hindi ako kahiligan sa... hindi ka mahilig sa matamis. Hindi ako mahilig sa matamis. Pero pag dark chocolate, pwede siya. Ayan, dark chocolate. Tsaka dark chocolate, Pero, healthy yan, ha? Chocolates, yung kinikilig yung iba. Ay, parang ako, okay, happy for you. Ganun. So ikaw, parang, ako hindi ako kinikilig naman pag nakakita ko ng lechon. Yung iba kinikilig, uy, may lechon sa handaan kasi hindi ako mahilig sa pag malutong lang yung pork. balat, ganun. Ayan, pero ako naman kinikilig pag may chocolate. So napaka ano ko lang, babaw, chocolate lang. Ayan. Diba? Sarap naman talaga for some. For some. For many pala, hindi pala for For you, ano yung masarap na dessert? Ay, hindi ako mahilig sa dessert generally. No. Pero I like kakanin, yung mga pinay kakanin. Oh, alam ko kung bakit. Kasi At carbs sweet din ka yun. na. Sweet ka na kaya hindi mo na kailangan. Sabagay. Ayan, sige. Okay, ingat po ulit ngayong gabi dahil meron pa bugso-bugsong pag-ulan ngayon na nararanasan, parang dito sa Metro Manila. At tandaan po narito kami para maghatid ng balita sa mga tako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang Mata ng Agila International Trusted Connected on Point.